Pupunta kami ng Jamia. Magpapadala ng pera. Diyos ko, natatakot ako, Lord. Ikaw na po sanang bahala sa amin. Sa akin. Ito talaga ng ganito, pero ayaw magpadala ni tatay. Busy siya sa trabaho ba? Kaya ako ang pupunta. Ayan, me. Yung hindi mo maano na natatakot ka pupunta ng Jamia. Natatakot talaga ako. My goodness. We are here na. Gali, hi, Ranin. Hi. Papasok na kami. Ano eh, Maki? Close ang padalhan. Punta na naman ako ng Jamia. Third day now. Hopefully nga makapasok ako. Kumuha na si tatay ng number ko. Yan. Ano ba? Mga Pinay. Mga Pinay. Mga Pinay. Nag-vlog na natin. Uy, tingnan nyo yan sa YouTube. I-upload ko yan. Pwede. Hindi kita na. Upload ko to sa Facebook. Kailan ka pa naging maputi? Halika dito, che. Mag-video muna tayo. I-upload ko to sa YouTube. Sino bang mautak? Ang mga Pinoy. Galit sila eh. Galit na. Ilan ba yung ilan mo yung natulungan natin? Ayaw na. Ano naman yun na, Diyos ko. Pwede naman yun. Ganon? Ay, ma'am. Ba't naman sila makikinig sa iba? Di naman natin kaano-ano yun. Hindi ka na bibili? Wala kang bibili? Galit na galit.